Gayun pa man, during those times, ang mga kapatid ni Joseph, mga unconverted pa po yan, hindi pa po sila mga saved. Hindi pa po. Later on po sila na-saved. Later on sila nakaunawa ng salita ng Diyos. Kaya nung punta sila sa Egypt, hindi na po sila mga unconverted. Ang mga salita na nila, lahat may truth na. Hindi na sila nagsisinungaling. Naaalala nila si Joseph. Kinukonsensya sila sa ginawa nila. Bakit po? Mga takot na po sila sa Kristo. Unlike before, kaya po nila nakilala. Tapos yung masasabi natin, pamilya ng pastor, pamilya ng Kristiyano. Pag yung sinabi, tandaan nyo mga kapatid, ang ating mga kapitbahay, ang ating mga, sabi, kunyari, kaibigan, no? Hindi naman naghahanap yan ng tamang ginagawa natin. Hindi ba? Hindi naman yung tamang gawa. Na-open pa nga sila sa tamang ginagawa natin. Makikita ko. May mali din niya, makakakita din ako ng mali niya. Ganyan pa yung mga yan. Doon sa tama, may mali din niya. At makakita ng isang mali, lagot ka. Eh kung matinding mali, katulad dito. Kaya, ano ba, kapatid, mag-ingat po tayo sa kasalanan. Matindi po ang kasalanan. Matigat po yan. Kaya po may warning po sa atin ng Bible. No? Bagaman atin na amin, galit tayo sa kasalanan, gayon pa man, may katotohanan ng Bible. According kay Solomon, sa Ecclesiastes 7:20, no? Walang matuwid na tao na gumagawa ng katwiran sa balat ng lupa na hindi nagkakasala. Wala po. Aminado tayo doon. Huwag naman yung kasalanang ikasisira ng ating reputasyon, kasalanang ikadi-disqualify, kasalanang ikasisira ng ating pamilya. Mga ganong kasalanan ba, diba? Huwag ganon. Mabigat eh, pagkaganon po. Na meron po mga suggestion ng Biblia upang makaiwas po tayo dyan. It is for our sake. Tinuturo ng Bible. Susundin po natin para iwas tayo sa masama. Tingnan po natin ang mga suggestion ng Bible para makaiwas tayo dyan. Eh, ito pag Kristiyano ito eh. Hindi naman ito gagawin na hindi Kristiyano. Una po, sa 1 Thessalonians chapter 5, ito po ang utos ni Apostol Pablo sa mga Kristiyanong Thessalonica at sa bawat simbahan ng Panginoon. Marami po siyang sinabi sa 1 Thessalonians chapter 5, pero yung may kinalaman sa kasalanan ay binanggit niya sa verse number 22. Abstain from all appearance of evil. Sa Tagalog, layuan mo ang anyo ng masama. Anyo pa lang, umalis ka na. Anyo pa lang. Ako po lagi niya sinasabihan doon sa amin. Sabi niya, Pastor, paano pa kung iiwas dito? Di ba ano mag-iiwas? Lagi ka naman nakaupo sa tagayan. Eh, pa isa-isang set lang naman, Pastor. Hindi ganyan ang turo ng Bible. Kami, niniwala sa Bible. Opo, ang sabi ng Bible, layuan mo. Yung umupo ka ba, nalayo ka? Nakaupo ka nga. At kaya ka nakaupo, kung masasaktan, naglalaway ka. Ang nalayo, hindi naupo. Diba? Ang nakaupo kay nalayo ka. Diba? Layuan mo. Alam naman yun. Anino pa lang. Anino pa lang. Like for example, kayong mga kabataang babae, may nandito sa inyong unbeliever. Huwag kayong pumupogi, ikilig. Hindi ka na hindi ka na turo ng Biblia. Kaya sinabi ko lang po sa inyo kanina eh. Si Satanas may gagamit ng pangit na pantukso sa iyo. Hindi ko gagamit ng pangit yun. Gagamit siya ng instrumento makakahikaya sa pita ng laman mo. Maganda. Wapo. Pero sisirain ka. Natatandaan niyo yun. Hindi ganun si Satanas. Mali ang karikature nyo kay Satanas, nagkakamali po kayo. Naghahanap lagi ng masisira yan. Kayo namang mga kabataan, no? Huwag kayong, tandaan nyo, di ba lagi natin pinag-aaralan, bakit manliligaw? Mag-aasawa na. Hindi ka na mag-aasawa, hindi ka nanligaw. Nahingi ka nga ng baon sa nanay mo, tatay mo. Tapos sabi mo,
Tawagan nyo, may project mo kami. Bibili mo pala ng chocolate. Nagkasinungaling ka pa. Nanay mo hindi mo mabigyan ng chocolate. Hindi mo. Yung nililigaw na bigyan mo. Anyo yan eh. No? I-appreciate nyo yung ginagawa sa inyo ng inyong magulang. Ako, magpasalamat kayo. Meron kayong kristyano magulang. Ako po, yung kalalagayan ko ngayon na nawaan ko, kung hindi lamang sa biyaya ng Diyos, napaka-imposible po ako maging pastor. Napaka-imposible po. Tapos naiingit ako doon sa mga kabataan, nakikita ko sa anong bata ay tumituwid ang daan. Kasi hindi ako masabihan ng tatay ko, nanay ko ng ganong salita. Natakot kasi, walang ganong salita sa akin. Ang narinig ko ay puro mura. Ito ang narinig ko eh. Wala, hindi tayo makakaring katulad ng magulang natin ngayon. No? Lalambingin pa ang anak. Kaya naman mga anak makinig, no? Mapapo yun eh. Ang sinasabi sa inyo. Dapat kayo nag-aaral-aral. Hindi kayo pinag-aral para manligaw at ligawan. Manliligaw kayo at magpapaligaw pag mag-aasawa. Diba? Pag hindi ka mag-aasawa, manliligaw ka. Baka makadisgrasya ka. At baka madisgrasya ka. Tapos bandang huli, kanino matatakbo? Hindi ba kay tatay at kay nanay? Tapos na ang istorya. Lagot ka na kay Satanas. Tapos, na. Na-chismis pa kayo. Di ba anak niya ano yan? Di ba baptist yan? Ano baptist yan, di ba? Ba't ganyan? Ano yan? Wala namang ginagawang pinangangaral sa inyong mali ang magulang, lalo Kristiyano, lalo galing sa Bible. Susundin lang po natin yan. Layuan ang anumang anyo. Anyo pa lang. Halimbawa, etong masama. No? Anino pa lang niya. Eto anino niya. Okay. Ka na lumapit. Kita mo na anyo eh. Kita mo ng masama ang kakahinatnan eh. Di ba? Ang marami kasi alam ng masama ang kakahinatnan. Susugot pa. Susubukan pa. Titignan pa. Papanoorin pa. Takot karya. Pinakita naman natin kanina, nanganganak yan. No, ng kasalanan. Pag nagpuga, patay. Kamatayan. Ano pa po ang turo ng Biblia when it comes to sin? Ito pa po. Naku, halos puro pangkabataan ito. Ikalawang Timoteo chapter 2. Kaya ang pita ng kabataan, hindi po ine-enjoy. Wala kayong na-enjoy dyan. No? 2:22, pita ng kabataan. Flee also youthful lust. Ang pita ng kabataan ay tinatakasan. Hindi ine-enjoy. Ine-enjoy po kayo ng tao yun eh. No? Ine-enjoy ang pita ng kasalanan ng kabataan. May mga